Pagano ka? Ha? Pagano. Yan. Yes guys, dito po tayo sa Danau Lake. Danau Lake. Kung saan mahuhuli po yung smallest fish in the world na sinarapan. Yan po. Tabios daw po ang tawag dito. Sa Rizal po ang tawag yan, dulong. Yan. Okay guys. Pauwi na kami. Galing kami ng ano. Galing po kami sa Bukal. Maligo kami sa Bukal at nature ang tawag ko, nature bathing. Hindi ko ng swimming eh, nagbat. So nature bathing po ang tawag ko. Yan, yan nauuli yung ano. Smallest fish in the world. Yan po. Hey guys, yan po, may mga nagwo-work po dito na nag-aayos po ng, ng daan sa DPWHB ko. Under construction po yung daan nila. Off-road 4x4. Yan po yung kalabaw na. Meron din sana akong gusto makita sa inyo, kaya lang mahihayin daw po siya, kaya ano po eh. Next time na lang po. Nagmamaneho kaya Nagmamaneho po siya, ayaw daw niya mag-distract, so hindi daw po sa pinibigyan. So due to privacy at baka po tayo ma-STG, kaya magkala na lang po kayo sa Lake Danau. Ayan, ito po, paakyat po kami. Ayan guys. Ito yung tagong yaman ng Kabikulan. Nagpapag yung ulap, lumalapad na. Kami po ay nasa highest peak ng Albay dito po sa Bicol. Yan ang buong Kabikulan. Yan po ang Bicol, ang baba ng Bicol. Bato Lake, yan ang Bato Lake. Yan po ang Bato Lake.
ng ano, buong Kabikulan. Kaya sa baba niyan guys, ano yan? Kulang Gitaw. Dito kami ngayon sa ano, Barangay Maisuwa. Ibig sabihin, may motor sa gitna. Yan. Opo. Yan ang ibig sabihin. Parking ang kan ay kuyo kasi ginagawa. Hindi kasya be. Itabi mo. Ay, ang motor na. Alam nyo ba guys, bakit pumunta kami dito? Manghaharbat kami ng halaman. Hahanap kami ng halaman. May ipapasalubong namin to sa aming mahal na ina. Sana makahanap tayo. O dyan kuya, may church dyan kuya. Yan, medyo malapit na tayo sa ano, katotohanan. Alam mo ba kung ano yung purpose namin dito kaya kami pumunta? Halaman lang talaga eh. Gaya nito. Gaya nito. Yan. Mahal sa Maynila to. Ginto ang ano nito. Yung gabi na yan. Ayan. Dito na kami sa kabundukan. Huh! Hingal ha. Na. Gabi. Yan guys. Itong nakikita nyo to, hindi amin yan. Sa ano, sa pinsan ko to. Yung hanggang dun sa baba, hindi amin yan. Sa pinsan ko yan. Lawak no. Ito hanggang dito. Ito, may mga tanim ditong mani. May mani. Parang natin no. Ay, ito. Matumang siguro. Wala siya. Ano, pinsan? Shout out sa pinsan kong ano, Pogi. May service ka man. Pinsan kong ano, Pogi oh. May service ka man. Pogi oh. Pinastan mo no kalo ko ah. Nood ka sa ano ko ah, Kuya Ding TV. Ayan, nandito na kami sa ano, bahay ng pinsan ko. Tingnan yung ano oh. Ayan. May bahay na tinatayo doon oh. Yan, sa pinsan ko yan. Itong lupa na to, hindi akin yan. Sa mga pinsan ko yan. So, andito na kami sa bahay ng ano, pinsan kong mayaman. Yan. Busy sila sa ano. Si ano, Kagawad. Yan, shout out kay ano, Kagawad Glenn. Kaya, may malamig na Ayan. tubig. Kaway kayo, kita kayo sa TV. Yan, si ano, yung pinsan kong ano, mayaman oh. Yan. Wala pa nga ikukuan eh. Ito si Kuya. Yan. Isa sa may-ari ng ano, mga lupain dito. Kikita nyo ba yung ano, bahay na yon? Hindi akin yun, sa kanila yun. Yan. Pinsan kong isa pang mayaman, si Mami Long. Yan. Shoutout kay ano, Mami Long. Subscribe nyo yung channel ko, Kuya Ding TV. Yan. Yan. Ito talaga yung ano, pinaka magandang pinsan ko. Tingnan mo naman. Oh yes! Kahit 16 na eh, mukhang baby pa rin oh. Oh, ito yung ano, pinsan ko na mayaman dito sa ano, sa kabundukan.
Nakita niyo yung lupa na yan. Yan, sa kanya yan. Kaya kukuha muna kami ng ano, ng sugar cane. Kukuha kami ng tubo. Yan, kukuha kami ng ano, tubo. Pasalubong sa Maynila. Yun, may sapa na naman dito. Diyan kami naliligo. Diyan, buhay pa rin yung ano, tubig dyan. May generator pa. Ayan, pang sip-sip ng tubig. Binubuhay lang yan. Oh, ito yun guys, yung ano, source ng tubig sa taas. Yung balon na yan. Bubuhayin lang tong ano, ng makina para umakyat yung tubig. Ayan guys, oh. Kulay bulo yung kulay, oh. Galing bukal. Yan. Yan ang aking ano, pamangkin. Manguha ng tubo. Yan. Yun. Ito na yung ano, iuwi namin ng ano, Maynila. Ang tataba. Damihan mo mga isang truck. So guys, ito na yung ano, na harvest namin na ano, tubo, sugar cane. Pwede na to pang ano, pasalubong. Yan. Ingat lang. Hop, hop, hop. Yeah. Yeah. Hop, punong daanan. So ayan guys, so salamat sa sponsor. Sarap talaga umuwi ng probinsya. Ang dami mong dala. May ano na, may tubo, may halaman pa, may manok pa, o sangka pa. Salamat sa ano, sa sponsor, Mama Long. Shout out kay Mama Long. Sponsor niya yung ano, manok. Thank you. Nay, eto na po yung ano, dala-dala namin na request mo na ano, kahoy. Yan. Magandang ano daw to, pakapitan ng orchids. Yung puno ng ano, Madre Cacao. Yan. Yan, Nay. Ganyan ka